What's up mga kapatid? So alam nyo naman guys na nag-Axie Infinity na si Boss Lucio. That's why puyat-puyat tayo and everything. Pero guys, I'm still ganito pa rin. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating ginagawa. So yun na nga, speaking of Axie Infinity guys, okay, makikita na ninyo or madadagdagan na po yung content natin about Axie Infinity. Okay mga kapatid, hindi dahil sa sumasabay ako sa hype ng Axie Infinity mga kapatid. At the same time, alam nyo naman ang pinaka-goal ko, it's makatulong sa inyo. So guys, magbibigay ako ng mga tutorial na mga nalalaman ko, pero sa ngayon guys, I'm still research pa dun sa game, kaya nga parang mukhang sabog tayo ngayon. Talagang kulang ako sa tulog, kakaaral sa game na yon. And aside doon mga kapatid natin, this video is sasabihin ko sa inyo yung mga upcoming or yung mga pagbabago na makikita ninyo dito sa ating channel. Naghahanap ka ba ng mga stream graphics or mga stream design para mag-step up ang iyong live streaming? Para magkaroon ka ng mga animated background, animated overlay, any animated and sound panel mga kapatid, lang lahat ay high quality. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creator at mga streamers. So simple lang, search mo lang ang overlay and madadirect ka na sa window na to at ipapakita na sa'yo ng Own.tv ang mga meron silang design. Lahat ng yan is high quality at animated. At hindi lang yan, meron din sila mga sound alert, webcam overlay, stinger or scene transition, anything na kailangan mo sa iyong live streaming layout or design ay nandito sa Own.tv. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. Pero mas recommended na bilhin ninyo ang package dahil kompleto na to. Meron na kayong new panels with a new high quality sound alerts, scene transition, and mga animated overlay like animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated ending banner. So ang lahat ng yan guys, it's lahat animated at talagang high quality resolution yan. So simple lang pumunta dyan mga kapatid, lalabas dyan sa screen www.own.gg/boss_Lucio or nasa description box. So mga kapatid natin, lahat ng bibili nyo dyan ay pwede pang magkaroon ng 50% discount once na i-apply ninyo sa inyong mga coupon code ang word na Lucio. So importante yun mga kapatid para maka-discount kayo ng 50% off dahil yung mga premium design dito ay umaabot ng 2,000 pesos. Yun na po yung package. Pero again, if gamitin nyo po yung coupon code na Lucio, magiging almost 1,000 pesos na lang siya. Sulit, di ba? Naka 50% off ka na, gumanda pa ang live streaming mo. So yun na nga mga kapatid, unang-una na magkakaroon na at makikita nyo na dito sa ating channel, it's ang smartphone content. Yes mga kapatid natin, dahil binasa ko po yung analytics ko ng 1 year, as in 1 year guys, mas maraming nanonood ng mga ginagawa kong video regarding sa smartphone streaming kesa sa PC streaming. Although malaki din naman yung views na nakukuha ko sa PC streaming, pero mas malaki yung sa smartphone. Ibig sabihin, maraming gustong pumasok sa streaming na walang PC. Ang pwede lang nilang magamit is smartphone. So ngayon mga kapatid, magkakaroon na tayo ng mga content about smartphone, kung po pwede ba tong pang live streaming and everything mga kapatid natin, blah blah blah, basta about the smartphone, magkakaroon na tayo niyan. At yung mga upcoming release na mga company brand ng smartphone guys, I try my best na makapagbigay sa inyo ng malupit na source or malupit na information about dyan. So yan na nga mga kapatid natin yung mga pwede ninyong makita dito sa ating channel. Aside doon mga kapatid, syempre hindi pa rin mawawala yung PC building natin o yung pagbuo natin ng PC o yung pag-recommend ko sa inyo ng PC para sa inyong live streaming, gaming and everything guys, editing and blah blah blah. Kasi po mga kapatid, marami tayong upcoming project ngayon na PC build. Makikita nyo pa rin dito guys yung nagbubuo tayo ng PC, kayo nag-assemble, kayo nagre-review ng GPU, nagre-review ng benchmark ng ganito. So yan yung mga pwede nyong makita pa dito sa ating channel. Bukod pa doon mga kapatid natin, syempre speaking ng sinabi ko kanina, the Axie Infinity, yes mga kapatid, dagdag mo na yon dito sa makikita nyo dito sa ating channel. Boss Lucio, ba't mo naman i-content yung Axie Infinity? Yes mga kapatid natin, i-content ko pa
rin siya. Kasi mga kapatid, ini-stream ko siya at guys, sobrang laking pagbabago nito sa aking streaming career. Guys, pwede nyo rin tong gamitin once na ma-perfect ko na at makapag-analyze na ako dito kung paano ko siya ituturo sa inyo. At the same time, natulungan ko na kayo sa inyong live streaming, natulungan ko pa kayong kumita ng pera. So, bakit hindi ko gagawa ng vlog? Nagets mo ako? And tingin ko hindi naman to labas sa aking boundary, okay? Kasi nga mga kapatid, it's a game and it's live streaming. So, tingin ko it's good lang naman din sa ating channel. Aside doon mga kapatid natin, marami pa rin po ako mga upcoming project na mga review ng mga gadgets or ng mga design or mga RGB mga kapatid. Marami po po nga lumalapit sa atin para magpa-review ng kanilang mga gamit. Okay, like yung ilaw, di ba guys, yung LED, yung mga ganyan, display, and everything na pwede mong i-decor sa iyong gaming room. And syempre mga kapatid natin, hindi mawawala ang streaming tips. Syempre dyan tayo nakilala ng tao, hindi mawawala yan mga kapatid natin. So dito, papasok na po dito yung mga content na best camera for live streaming. Maggagawa na po tayo niyan. Okay, best microphone for live streaming, best 1,000 microphone for live streaming, best 5,000 microphone for live streaming. Everything mga kapatid, gagawa na natin ng video yan para po mga kapatid natin maintindihan ninyo at kung may pera kayo, alam ninyo kung ano yung bibili ninyong equipment para sa inyong live streaming, di ba? So malaking tulong yun guys sa inyo at yun yung tingin kong napabayaan ko na hindi ko na-enhance dito sa ating channel. It's yung mga best na equipment for live streaming. Kasi mga kapatid natin, napapansin ko yung iba, meron naman silang pambili pero maling components or maling equipment yung nabibili nila. That's why hindi nila na-achieve yung magandang live streaming kahit na meron silang pera. Syempre mga kapatid, hindi pa rin mawawala ang house raid natin guys. Sobrang busy lang natin ngayong July and June, itong mga nagdaang araw guys. Kaya hindi po ako makapag house raid ng mga kapwa nating content creator at mga streamer. So guys, asahan ninyo na magkakaroon tayo niyan. Pero guys, tingin ko it's August na. Dahil itong July mga kapatid, sobrang tight ng schedule ko talaga. Hindi ako makaalabas, hindi ako makaalis. Talagang hirap na hirap ako mga kapatid natin sa schedule ko ngayon. Pero asahan nyo mga kapatid, meron pa rin tayong house raid guys. Ang mga target nating ma-house raid sa August guys is si Cherry Sawa guys, si Michelle Ryu. Sila dalawa yung medyo sure na and I try my best guys na yung mga iba pa nating kaibigan streamer ma-contact natin. Syempre guys, nandito pa rin ang ating reaction video ng mga content creator na related sa gaming, sa streaming, or sa mga setup nila. Or gaming room setup, mga kapatid, live streaming setup. Nandoon pa rin yung ating pagre-react or kung meron tayong mabibigay na tips para sa kanila, di ba? So yun yung mga hindi mawawala. So yun yung mga nakilala nyo na sa akin guys, yun ang hindi ko tatanggalin. Actually guys, hindi naman ako nagtanggal. Nagdagdag pa nga tayo ng content. Dahil nga daily vlogs ako, minsan talaga aminin ko sa inyo guys, nauubos ang idea ko, nasusunog yung utak ko kakaisip kung ano ang gagawin natin ng video. Speaking of PC kanina guys, hindi ko nasabi sa inyo na meron pa rin tayong isang content guys na talagang gusto kong i-push pero walang sumusuporta. Ito na nga yung show your PC setup. Merong mga sumusuporta, iilan-ilan lang. And that's why wala tayong upload ngayong week dahil isang tao lang po ang nag-send mga kapatid. So paano naman ako makakagawa ng contest kung isang tao lang ang sasali sa contest? Di ba mga kapatid? Gets nyo ba ako? So kung gusto nyo pong matuloy-tuloy yun mga kapatid natin, sana supportahan nyo ako. Again, hindi naman natin hinahanap yung sobrang mamahalin ng setup. Ang hinahanap natin is kung paano ka magiging creative sa yung setup, paano mo siya magiging malinis, kahit na simple lang siya. Di ba mga kapatid? Yun yung hinahanap natin dito. Hindi naman porket ayokong sumali dyan kasi ang pangit ng setup ko kasi luma yung monitor ko. Hindi naman po ganon yung hinahanap natin. And bukod doon, at nakakatuwa guys, na meron na nga tayong official logo. Ipapakita ko sa inyo yan guys. Gagawan natin ng sariling vlog yan. And Hector yung nanalo sa ating first show your PC setup, best in show. Alam mo na, antay ka na lang, onting-onti na lang, siguro 1 week na lang or 2 weeks kasi papagawa ko na siya guys dun sa aking nakausap. I try my best din mag-canvas pa ng iba na gumagawa ng trophy na gusto kong trophy guys, it's a glass para alam nyo na guys, makamura tayo at hindi naman tayo mapamahal ng sobra. So abangan mo na lang Hector, basta antay lang. And I'm sorry natagalan kasi talagang nag-finalize kami ng logo at gusto ko talaga personalize siya na pag nakita nyo yung logo na yon, it's Boss Lucio yung maiisip ninyo. So yun yung mga content na mga pwede ninyong makita dito sa ating channel kasi mga kapatid natin, ngayong taon tinatarget ko po talaga bago ako
mag-birthday, bago dumating ang November mga kapatid natin, gusto ko po talaga na mga kapatid natin na marigalo sa sarili ko is yung silver play button. November ang birthday ni Boss Lucio guys, that's my target. So meron pa akong ilang buwan and we have almost 70k subscriber guys, onting-onti na lang, and I try my best na ma-improve pa yung mga video, mapasaya pa kayo, mabigyan pa kayo ng mga idea, mas lalo kayong mapalawak sa mga gantong bagay para ma-hit na natin yung 100k subscriber. At alam nyo naman guys, sino ba naman ang ayaw noon, lalong-lalo na sa mga YouTuber, lalong-lalo na sa mga content creator na na sobrang sipag gumawa ng video, 'di ba? Sino ba naman ang ayaw noon? So yun guys, yan, maraming salamat palagi sa inyo sa suporta na binibigay ninyo kay Boss Lucio. Sobrang thankful ako guys kasi up and down nandiyan po kayo. Mababa man yung viewers ko, nandiyan kayo, mataas man nandiyan kayo. Sa live streaming ko nandiyan kayo, sa TikTok ko nandiyan kayo guys. And thank you talaga sa inyo. At sa mga nako guys, promise ko sa inyo guys. Bigyan nyo lang ako ng ilang araw, like na sinasabi ko sa live streaming ko. Kukuha tayo ng mga pwede nating mabigyan ng scholarship program dito sa Axie Infinity sa inyo mga kapatid natin. Pero syempre, hindi ako ganun kayaman para maglabas ng malaking pera para magpa-scholar lang. So I try my best guys na paisa-isa lang. Thank you sa inyo. Maraming salamat sa suporta ninyo. At nandito lang si Boss Lucio lagi guys. So yun lang mga kapatid natin. Kung ikaw ay bago dito sa ating channel, pwede ka mag-comment dyan sa baba. At syempre mga kapatid natin, huwag mong kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. And syempre again mga kapatid, Boss Lucio mga kapatid natin at your service. Joke lang mga kapatid. I'm Luis Teves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa iyong stream and tech problem. Happy streaming!